guys, ito na yung na-print natin na layout para sa i-imprint natin na sa t-shirt. So, bali wala akong t-shirt, kaya nakikita nyo yun. Yan yung damit ng anak ko na naglalagyan na lang natin for sample. So, kailangan natin tong ipil kasi para siyang sticker na meron siyang papel sa likod. Kailangan nating tanggalin para dumikit yung transfer paper doon sa damit. So, and guys, pwede kayong gumamit ng needle o kahit anong dito para madali siyang mapil. So, kanina tinusok ko na siya ng needle, so madali ko na siyang mapipil. Para ganito lang po siya, oh. Pagpil, dahan-dahanin nyo para walang mapunit.
So, ito na yung papel na natatanggal at ito yung matitira. Ayan siya guys, oh. So, iset na natin yung damit sa heat press. So, ayan na siya guys. Kung magalaw yung yung layout nyo na transfer paper, pwede nyong lagyan ng thermal tape. So, ako hindi ko na siya nilagyan kasi hindi naman siya magalaw sa damit. So, papatungan natin siya ng teflon. Bale, ito yung teflon. Lalagay natin siya sa ibabaw ng damit para hindi dumikit yung transfer paper sa heat press. So, ganyan siya guys. Lagay mo lang siya patong nyo lang sa ibabaw. Bali, sinet ko na yung heat press. Mainit na po siya sa 150 degrees Celsius. At yung counter niya is 10 seconds lang. Para madali lang siya. Ganyan siya guys. Yes. Off na natin to. Dumikit na siya guys, oh. Sa kuya, bado. Ayan na siya guys. Ito na yung output ng ating t-shirt printing. Oh. Ganyan lang siya guys kadali. So kung may alam kayo tungkol sa t-shirt printing, pwede nyo siyang pagkakitaan. Basta meron lang kayong gamit, may printer kayo. At ako ang gamit kong ink sa printer ko is pigment. So maganda kasi ang pigment sa transfer paper. Ayan siya guys, oh.